Yun o! Basta mga kapot-pot! Night ride tayo ngayon. Actually hindi to night ride. Bukas pa yung ride namin ng umaga. Pero nag-decide kami, sabay-sabay na kami matutulog para walang mali sa ride out bukas. So, ang pupuntahan namin sa Marilao, kila Sir Ronnie. So, doon kami, magkakambing muna kami ng konti. Tapos bukas ng maaga, magre-ride out kami. So, kasama ko ngayon si Charles, saka si Sir Noel. Tapos, si Doc susunod na lang sa amin bukas ng umaga. Tara na't sumama sa'kin, tayo'y maglakbay. Kunin ang bisikleta at sa'kin sumabay. Ang kalsada at kabundukan ay naghihintay. Araw ay nakangiti na at kumakaway. Kasama manang. In fairness ha, ang dami ng gawang kalsada dito. Dati pag pumupunta kami Baguio, ang daming sirang kalsada. Ngayon, ang dami ng ayos na kalsada. Nice! Dire-diretso lang yung biyahe. Ewan ko lang, bantaro sa may tapat na SM Marilao. Kasi dati yun yung lugar na maraming sira eh. Tignan natin ngayon. Ayan o. Ayos na rin yung kalsada rito sa tapat ng SM Marilao. Ayan o. Dati tuwing magbabagyo kami, dito lagi ang ano eh, maraming lubak. Kalahati lang ng kalsada yung gumagana. Ngayon na yan, buo na. Buksan natin ilaw para makita natin. Ano, kitang kita, walang daya. Wala nang sira yung kalsada. So galing dito sa SM Marilao, sabi ni Sir Ronnie, mga 4 kilometers pa raw yung paghihintayan niya sa amin sa may McDonald's. So konting padyak pa. Yun, hinto muna kami. Na-flat si Charles dito sa Marilao. Buti na lang dito siya na-flat sa may ano, sakto may ilaw. Makakapwesto ng maayos-ayos. Time check, 8:50. 26 ba yan? Paalis na kami dito sa ano, pinag-ayusan ni Charles ng gulong. Targa na kami, madaling-madali na lang to. Konti na lang, andun na kami kay Sir Batman. Saka ay Lolomboy. Sir, Lolomboy na ba to? Naunahan po, thank you. Ayun na si Sir Ronnie oh. Ito na pala, dito. Yun oh, luwag ah. Yun oh, ito setup namin ngayon, ganda. Alam mo lang boss yung damang din pala. Walang din sasakyan? Enemy spotted. Hindi sumitigil. Yan o! Woohoo! Good morning mga kapatpot! Lalarga na naman kami. Magbabiyahe kami Bulacan ngayon. Pero hindi ko kabisado yung pupuntahan namin eh. Si Sir Ronnie na naman ang magtutur sa atin. So usual suspects, si Doc, si Sir Noel, Sir Ronnie, tsaka si Charles. Diyan sa likod. Agahan na natin ang matandang kasabihan. Ang mag-comment, mag-like at mag-subscribe ay swertihin. Hindi mag-skip ng ads. Mas lalong suswertihin. Let's go. Time check 6:30. Lalarga na kami. Paglabas na ng konti, si Sir Ronnie yung mag-guide sa atin. Dahil hindi natin alam. Pati yung ruta, hindi ko nga alam yung ruta eh. So, palabas na kami ng MacArthur Highway. Ito part na to. Uy, dami siklista. Saya. MacArthur Highway. Marilao pa rin tong part na to. Mga gamit namin bike ngayon, napagkasunduan namin mag-road bike kami. So ako, si Sir Ronnie, tsaka Sir Noel, naka-road bike kami. Tapos si Doc, tsaka si Charles sa likod, naka-mountain bike sila. Makulimlim yung panahon, no? Sana ganyan lang maghapon. Kasi kagabi nag-uulan na eh, magdamag umulan kagabi. Kaya basa rin kalsada oh. Maagang casualty, na-flat si Sir Noel. Ilang bad trip no, pagka maputik, tas nabutasan ka. Shoutout sa ano, Raskita. Shoutout din sa mga ano mo dyan, pamilya mo. Mga katrabaho sa quality. Shoutout sa inyo mga nanonood. Larga na ulit kami. Aga, 4 kilometers pa lang yung tatakbo namin nung na-flat si Sir Noel.
So palit muna ng gulong. Tapos meron tayo nakita mga kapot-pot doon. Nabigyan pa natin ng sticker. Yun, so diretso na lang ulit tayo. Nakakailang pumadyak. Nakakailang. Ang putik ng kalsada. Nakaputing jersey pa naman ako. Wrong timing. Wrong timing. Kanina pa ako alalay na alalay tumakbo eh. Puputik yung jersey ko. Wala pa man din akong bawang jersey. Ayaw mo na. Tingnan tayo sa Bukawi Market. 7:01. Nakakalahating oras na kami. Ilan pa lang na-cover namin. 4.8 kilometers, kalahating oras. So, pero babawi tayo banda ron. Kalaban, may kalaban. Potpos. Kahanap siya yun. Andito na kami sa Balagtas. So ang baluarte ni Batman eh, taga dito siya. Darito tuyo na yung kalsada, ayos. Hindi na ako kakabakaban na mapuputikan ng likod. Although tingin ko siguro putik-putik na yung likod ko ngayon. 7:14. Kakaliwa daw kami rito, sabi ni Master Batman. Saan nga ito papunta, Master? Bulacan. Tapos? Malulog tayo. Pamalolos. Mabuti. Dadaanan natin ang Bantayog ni Goyo, tirahan ni Marcelo Estelpilar at saka Barsay Church. Yun lang. No ngayon? Madumi. Hindi. Ano ka dudumi? Tara. Dito na kami sa Bulacan. First time ko nakarating sa part na to ng Bulacan. Madalas doon ako sa MacArthur Highway. So ito sinusundan lang natin si Sir Ronnie bilang siyang purong Bulakenyo. Ang lugar na to, Sir Ronnie? Bulacan. Bulacan pa rin? Bakit dalawang beses na inulit yung Bulacan? Dalawang lugar na pinagsama. Ano ibig sabihin? Bulacan. Ito Bulacan din. Oo. Bulacan. Pagka tatlong lugar pagsama. Bulacan. Apat. Puro kalokohan to si Sir Ronnie. Time ni Gregorio del Pilar. Gorio, ang batang general. Puntahan lang namin yung Bantayog ni Gregorio del Pilar. Batang bata. Looking good. Okay, mabilis lang kami dito sa kay Goyo. Next namin, Marcelo del Pilar naman daw. Ayun, kumaliwa sila ron. Ito na pala yung next destination namin. Dambanang Marcelo H. del Pilar. Kinabog ni Papa Marcelo si Goyo. Ang laki nito eh. Sakay, sir. Batman, pa-picture naman po. Yan. Shoutout nga pala SRB Bikers. Saan ang next destination natin? Barsay Church. Barasuain Church. Ito palang ruta namin na to, medyo halos patag to. So hindi masyado mahirap. Hindi kagaya ng ginawa namin noong nakaraan, DRT, ang daming ahon dun. Naka-on yung Strava ko dito sa ride na to. So kung gusto nyo makita yung ride, hindi ko alam kung ano tawag dito sa biyahe na to. Hindi ko rin alam kung loop to eh. Pero yun nga, follow nyo ako sa Strava, Ian How. You are my sunshine, you are my sunshine. You make me happy when skies are blue. Shout out sa'yo, Sunshine! May checkpoint. Makalusog kaya tayo rito, sir? Sir. Ang sarap ng panahon ngayon. Perfect na perfect para sa cycling. Malamig yung hangin. Tapos walang araw. Sarap! Ganda oh.
Patimbo! Seryosong tanong sir, kaya pa Bulacan? Kasi bulak, ganon? Maraming bulak? Yung sasagot. Ano? Okay. So, yun yung seryosong sagot niya. Shoutout pala kay Ismael Domingo. Mas lalo kang suswertehin pag nag-subscribe ka sa channel ni Doc na may kasabihan. Sino nauuna siyang nauhuli. Sino nauhuli ay siyang nauuna. Iba nilang tamad basta hindi pagod. Follow your dreams. Keep on sleeping. Time check, 8 AM. Nandito na kami sa Malolos, Bulacan. Nakaka 23 kilometers na kami so far. Malolos Cathedral. Approaching Malolos Cathedral. Kanan? Tapos yung kabila, Marutoy Church. Pupuntahan natin. Kanan tayo? Kanan. So parang inikot lang namin yung Malolos Cathedral yan sa kaliwa. Tapos kasunod niya, Barasuain Church na. Diretso no? Munisipyo ng Malolos. Ayun no? Kitang-kita niya, walang daya. Malolos Cathedral. Ito na, Barasuain Church. Kaya lang malamang sarado to. Ay hindi, may mga tao. Ayun o, may mga tao sa loob. Buti dito, pinapayagan mga tao. Marami rin cyclist eh. Salamat Idol. Okay. May rapol number sa likod siya. Doon may nakita na yung number sa likod. Nagtataka siya. Bakit lumalambot yung gulong niya? Aba, mas lalo ka magtaka pagka tumigas yan lalo. Tara na. Saan next natin? Sa Consuelo? Ano yun? Delta. Delta na. Okay. Makakuha rin. Pa-shout out sa mga MIB ngayon, nasa shotgun. Naghiwa-hiwalay tayo, sorry. Dito kami na Malolos. Tara. Ayun na. Alis na kami sa Barasuain. Ay, dito pala kami. Kakanan pala. Kung saan ako nakatingin. Umikot lang kami ng Barasuain. Dito kami sa likod ng Barasuain Church. Ang next na pupuntahan namin, eto matagal na rin namin plano itong puntahan bago pa mag-lockdown. Dito to sa may Hagonoy, no? Makabebe pala, Makabebe. Makabebe, Pampanga. Yun, dati naghahanap ako ng pwedeng puntahan. Nakita ko yan sa mapa. Dapat plano nga namin bago mag-lockdown. Pero yun nga, ngayon lang namin siya mapupuntahan. Sana lang walang checkpoint. Sir Ronnie, puntahan natin si Doc. May joke daw si Doc. Dali, dali, Sir Ronnie. Oh. Alam mo ba batulang Amerikano sa Makabebe? Bakit? Isang araw may Amerikanong pumunta dyan. Mahaba pala yun. Akala ko punchline agad. Tapos nagtanong siya sa kanto. Sabi niya, "Where do I have to go to Makabebe?" It was at this moment that he knew. He fucked up. Botia! Yun, dumungaw ng konti yung araw. Nandito na kami sa Bulacan State University. Nandun no. Ayun, nakakita ng vulcanizing shop. Wait. Bike! Bike! Sir, bike! Boss, magkano? PM cent. Ano, nakita mo yung butas? Wala rin. Pero may butas sa interior. Yun, tama-tama. Habang nagawa pa vulcanize doon si Charles at Sir Noel, may nakita ng kainan dito si Sir Ronnie. Ito. So ano muna kami, order na kami para pagkatapos sila ron, kakain na lang. Ako po si Marilu Canlas,
dito po sa Lulu's Kitchen, Malolos, Bulacan. Lulu's Kitchen, Garden and Restaurant na po pala. Yan, almusal muna kami dito. Simpleng long silog lang muna kakainin namin. Ito. Thank you po. Shoutout sa aso namin, di pa kumakain. Solid ka, Potpot. Okay, ride out. Time check, 9:25. So far, nakaka 28 kilometers na kami. Siyempre, bagong kain, takbong sabi lang muna. Yung, buti na lang, maganda-ganda na yung kalsada, oh. Wala nang putik-putik. Tsaka mukhang hindi na uulan ngayon. Pero kami sa Vista Mall, Malolos. Nandito na tayo sa Kalumpit, Bulacan. So far, nakaka 32 kilometers na tayo rito. Mula nung pag-alis nung kila Sir Ronnie. Medyo nauna lang ako ng bahagya sa grupo. Nasa likod sila. Medyo napasarap ako, nasabik ako dito sa road bike. Ang sarap kargahan, syempre bagong tono. Pinatono natin dun sa Glorious Ride Bike Shop kay Chris, yung sa chief mechanic nila. So ngayon, nasarap gamitin. Swabing shifting. Ang sarap ipedal, magaan. Ganda. Sarap magbike, tanggalan yung problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha ka at magugulat sa May kumaway sa atin, kapot-pot daw eh. Talas ng mata. Nanging sticker. Pot! Ay, ito ang Malolos eh. Russell na rin sana po. Russell. Shoutout dyan pala sa Poco Riders. Thank you, sir. Merong checkpoint dito, so alamin natin kung tayo mapadaanin ba o hindi. Pero mukhang malabo na. Mahigpit dito. Wala, babalik tayo na ito. Ay, sa may... Oo, tara. Sige, sige, sir. Okay, sir. Sige po, salamat po. Yun, hindi tayo nakadaan. Mahigpit talaga sila. At tanong natin dito, baka may daan dito. Kasi nung tinignan ko sa mapa, nung plinat ko yun dati sa mapa, ang tinitignan kong daan, galing doon sa may Tagalag. So, baka naman mayroon daan dito. Ay, ang tanong si Sir Ronnie sa siklista rin. Meron dyan, boss? Paano? Meron. O, yun! Hindi ko lang alam, baka mayroon ding Checkpoint. doon sa ilalim ng tulay ng papasok ng Binta. O, doon tayo sa ibabaw. Sa ilalim pala yung checkpoint eh. Doon tayo sa ibabaw. Dito? Thank you, sir. Yun, so baka sakali tayo rito. Tignan natin kung may kang papunta ron sa Delta. Sana walang checkpoint dito. Nagulat yun. Ang dalawa nasa harap. Si Doc pala sa si Batman nasa likod na. Morning. Wala, may sticker. Oh. Shoutout sa Ropor. Lahat ng riders ng Bulacan. Hello sa inyo from Bulacan at TWB cyclist. Ito yung sinasabing lumang tulay. Luma nga ba to? Basta tulay. Importante may tulay. Ito yung lumang tulay. Ganda oh. Woo! Ang ganda. Hihihi!
Pagka nasa mga ganitong lugar na, para malaman ko kung nasaan barangay na ako, tinitignan ko yung mga karatula, mga tindahan, mga business, gano'n. Naglalagay ng address sa ilalim eh. So doon ko pwede makita. Yung Barangay Sulipan, Kapalit, Pampanga. Nakita ko na may restaurant ako nakita rin sa likod eh. Barangay San Miguel. Oh, Kalumpit, Bulacan na ulit ito. Nakabalik na tayong Bulacan. Kanina lang Pampanga yung napalit eh. Tumawid ulit tayo ng Kalumpit. Pinasisikatan mo si Noel Rampa. Pagdating dito sa may gas station, kaliwa kami. So eto, Masantol na to. Masantol, Pampanga na ulit. Hoy, medyo rough road dito ah. Sabi niya dito na rin pupuntahan namin. Eh nakita ko na sa mapa yun eh, dulong-dulo yun eh. Kumbaga nasa sulok nung ano, papunta ron. So doon pa tayo banda. Yun, buti na lang maganda na yung daan dito, patag eh no. Kaya kita nyo, walang daya. Sabi na takbuhan natin. Boss Dave, happy birthday! Boss, shoutout sa'yo, happy birthday! Ang ganda, ang sarap pa ng simoy ng hangin, malamig-lamig. Woohoo! Sarap mag-bike! Woohoo! Eto, mukhang malapit na sa dulo. Ayun no, nakikita ko na yung dulo eh. Eto na ang aming destinasyon. Consuelo Macabebe. Yan. Tingnan natin kung ano meron dito. Doc, nagugustuhan mo ba nakikita mo? Tama. Ha? Tama. Kaya lang high tide tong lagay na to, sabi ni Sir Ronnie. Pag low tide daw pwede kang maglakad-lakad dyan. Ay, walang signal. Yun lang. Kaya tayo doon, kaya ano? Oh, inakit ni Sir Ronnie yung bike niya ron eh. Paniki. Ito pala, may sabitan ng bike eh. Yun. Sakto. Hi, Chloe.
Akit tayo dun, pwede sa taas eh. Wow, ganda. Yun, time check 11:33. Nandito kami sa Consuelo, Macabebe. So far nakaka 63 kilometers na kami. So pahinga lang kami ng konti sa may tindahan doon. Ayun no. Tapos larga na kami, punta na kami Arayat. Tara. Kahit na bumagsak yung bisikleta ko, bumengkong bisikleta. Buti na lang nandito si Mekaniko Martillo. Pero na naman tayo yung matututunan. Yun na. Yun lang, ngayong oras na to medyo sumisikat na yung araw. So mainit-init. Doon yung Mount Samat ano? Kung hindi lang maulap-ulap ngayon, kita rin yung Mount Samat eh. Somewhere dyan, hindi ko alam kung saan eksaktong lokasyon. Napaka-relaxing dito. Parang mas humaba tong kalsada na to pabalik. 10 kilometers na kami mula nung pag-alis namin dun eh. Pero mo, kanina parang ang lapit lang, sa bagay nagkukwentuhan kami kanina eh. Pero ngayon, ang tagal. Antay muna namin ng konti si Charles. Medyo hinataw kasi ni Doc doon kanina eh. Tumatakbo mga 35 ba takbo mo kanina? 36. 36. Ang sarap nung kalsada, ang ganda eh. Sa mga nagtatanong na kung anong gamit ni Doc na bike, sa channel niya, Mekaniko Martillo, tingnan nyo. Naka 1x lang yan, partida. Si Doc naka 1x, naka sandals. Alivio na 1x yan, ilan to? 910? 1x9. Tapos, bakal yan. Bakal yung frame niya. Tapos may fender, carrier, 29er na speed 1 na hubs. Habang wala pa si Charles, kay Sir Noel, Giant na road bike, Giant Defy. Stock yan. All stock na Giant Defy. Gulong lang napalitan kasi napudpud na yung original. Ito kay Sir Ronnie, Trinks na road bike. Carbon to. Yan. All stock din yan, sir. All stock din. Ayun na, dumating na si Charles. Ano nangyari? Oh, malambot na naman. Yan, mag-ayos muna si Charles. Ay ako, hindi na ako magba-bike check. Nasa may na ako nito, may complete bike check na ako nitong road bike na to. Lalagay na lang din natin sa description. Norco road bike, ang road bike na pang rough road. Norco road bike, ang road bike na pang rough road. Gulong nito ay genuine, international pa ang mga design. Ang road bike na pang rough road. Norco road bike, Norco road bike, ang road bike na pang rough road.
Habang nag-aayos pala si Charles, i-bike check din natin sa kanya, mabilisan. SGM na frame, 26er to, no? 26 sir, pero 26er pero kaso 27.5, ang laki ng clearance eh. Tapos nakamoso na rigid fork. Ang tawag sa handlebar mo? trekking bar. Trekking bar. Butterfly. Trekking bar butterfly. Tapos alivio na 2x. 2x ano yung setup mo? 2x10? 3. 3x9. Mavic Cross Ride na 26er. Okay na si Charles, tara. Time check 12:48. So far nakaka 77.7 kilometers na kami lahat-lahat. Kasi itong kalsada na to, dire-diretso na lang to palabas. Ang labas namin MacArthur Highway na. Paglabas namin ng MacArthur Highway, hahanap muna kami ng pagkakainan ng tanghalian. Pag-alaunan eh. Pag pupunta rito, pwede road bike. Ang ganda ng daan dito eh. Lalo nung kanina, papunta na dun sa may delta mismo. Suwabe yung kalsada. Ang init ng araw oh. Tirik. Buti may konting lilim dito. Parang humaba talaga yung pabalik. Mas malapit kanina papunta. Ngayon kasi siguro dahil gutom na rin ako. Gutom na, ang init pa. Ay. Yun. Malapit na kami sa lumang tulay. Ayan na yun no. Hindi kami sa dinaanan namin kanina. Kakaliwa kami rito. Dito kami hahanap ng kakainan. Dito na tayo sa Sulipan, Napalit, Pampanga. Hanap na kami ng kakainan at late na. Gutom na kami. 113 na pala, 1:13. Ay, ba't sila nakahinto dito? Sarado? Walang makakainan. Take out lang daw. Subukan natin ito sa Di take out. Napalit public market na kami. Sarado yung mga makakainan dito. Ang init. Hindi ko alam kung saan kayo mapunta. Sinusundan lang namin sa Ronnie. Hindi pa rin kami kumakain. Kami nakakahanap ng kakainan. Wala pa rin kami nakakainan. 1:48 na ang tanghali. Init pa. Ay, salamat tayo. May 7-Eleven. Dapat diretso pala tayo, di ba tayo kumaliwa? Doon sa Delta. Ba't ka kumaliwa? Paano yan? Babalik tayo doon. Yun lang. Kain na tayo dito. Lockdown eh, walang makakainan. Sarado lahat ang kainan. Okay, tapos na kami kumain ng kanin. Kanin lang. Yun, larga na kami. Punta kami Arayat. Time check, 2:31 na ang tanghali. Nandito kami sa San Simon, Pampanga. So far, nakaka 98 kilometers na kami. So, diretso kaming Arayat. Tapos punta kaming Candaba. Tapos, uwian na. Konti na lang to. Mahaba-haba pa yata. Tingnan natin. Hindi ko kapisado yung kung gaano kalayo yung ruta eh. Buto medyo makulimlim-kulimlim ng konti. Hindi masyadong masakit sa balat yung init ng araw. Kanina mainit eh. Arayat! Pumadya kayo? Sige, thank you. Kapot-pot natin nasa likod. Yun oh, maayos-ayos yung kalsada rito. Dire-diretso lang tayo ni Arayat oh, hindi makikita. Natatakpan ng ulap eh, medyo malabo. Pero ako natatanaw ko eh. Yun, narko ng Arayat. Malayo-layo rin pala yung stretch na yun ha. Kala ko malapit lang. Haba din, pero okay din, maganda yung kalsada eh. Ayun na, galing dito, kita na yung bundok Arayat. Ayan o. Atak yan o. Hinto muna kami rito sa Isla Arayat. Pagod, ang init. Ang haba pala itong kalsada na to. Tabang ka?
2 and Yun, ay salamat. 1 kilometer na lang. So, pagkatapos ng karatula na yun, 1 kilometer, kumaliwa na agad kami. Eto, dito pumasok. Yun, palapit na ng palapit. Oh, lumilinaw na yung mga puno doon sa bundok. Ganda. Hindi nyo sinabi may aahunin pala rito. Hindi ako napagandaan. Ha? Nabudol tayo. Ahon na pala agad yun. Buti nila banayad lang. Ganda. Huhu. Kakahinga nga lang. Hindi ko alam kung gaano pa kalayo to. First time ko umahon dito eh. KM92. So from kilometer 0 doon sa Luneta, 92 kilometers to. Uy, matarik ba itong isang to? Siko yo. Kurba, may for surprise na ano pa ahon. Tingnan natin, meron pa, ahon pa rin oh. Ahon. Ang dalawa na una na yung si Sir Noel tsaka si Sir Ronnie. Banayad na. Ewan ko lang kung may ahon pa dyan pag-unahan. Sabi lang. Ahon pa rin. Pero banayad na lang to. Ewan ko lang pagliko dyan kung meron pa. Baka meron pa. Malalaman natin. Mga gantong korte ng kalsada, delikado to eh. Mga may tinatagong lihim na ahon eh. Kapagod, biruin mo. Yung haba ng init ng pinadyak namin na yun mula sa Delta. Tapos nagpahinga lang kami ng konti doon sa may 7-Eleven. Kumain kami tanghalian. Tapos dire-diretso na hanggang dito. Laspag. 1, 2, and Ganda dito sa loob oh. Oh ha. Ayun oh, ganda ng nakapasok kayo, makikisi-CR lang. Pahinga muna kami dito siguro mga 15 minutes. Tapos baba na tayo. Infantalo. Artista. Laban dyaryo dyan. Artista. Dolphy babal. May slapstick. Alis na kami rito sa treehouse. Ay, salamat, nakatikim din ng lusong. So from dito sa Araya Treehouse hanggang Candaba, mga 20 kilometers daw, sabi ni Sir Ronnie. So since ina-expect natin doon puro patag naman, siguro sa kulang-kulang isang oras andun na tayo. Dito kami pumasok kanina eh, so dito rin kami lalabas. So, nakabalik na kami sa may Santa Ana. Pagdating dito sa may Jollibee, kakaliwa kami dyan. Doon daw yung daan papuntang Candaba. Pagdating dito sa may Jollibee, kakaliwa daw kami dyan eh. Ito pala. Andito na pala. Ito. Ayan o, Jollibee, tapat ng simbahan. Yung mula pagpasok namin doon sa Jollibee, sabi ni Sir Batman, 6 kilometers daw hanggang Candaba. Pero yung pupuntahan namin doon sa may aeroplano, mga doble daw, siguro mga 10 to 12 kilometers. So okay, malapit-lapit na.
Ah, simbahan to. Simbahan ng Candaba. Alamang, nasa Candaba tayo eh. Ang ganda ng simbahan na to. Daanan lang natin yung simbahan ng Candaba para mapakita natin kung ano itsura. San Andres Apostol Parish Church. Yan pala yun. Ikot lang kami ron. Sa kabila naman yung Candaba, yung munisipyo ng Candaba. Ayun o, yung pula. Candaba Municipal Hall. Kitang-kita, walang daya. Tapos galing dyan sa Candaba Municipal Hall, dito direksyon namin. Kapunta ng aeroplano yan. Sakay na kami aeroplano. Yung pupuntahan namin dito, yung mga aeroplano, dati ko pa nakikita sa Facebook eh. Baguhan pa lang ako nagbibisikleta. Ang dami ko na nakikita nagpo-post ng mga siklista na nagpupunta dyan. Kaya dati ko pa talaga gusto puntahan. Ngayon lang, after ilang years, ngayon ko na mapupuntahan. Ganda oh. Open field. Nice, nice, nice. Ganda. Ang sarap mag-bike dito. Ganda oh. Sa kabila din, 4 feet. Nag-green oh. Ganda ng view. Woohoo! Meron din kaming mamaw! Lugi na naman ako na naman wala sa ano ah. Tara na Bro, ako, para masama naman ako. sumasakit, tayo'y maglakbay. Kunin ang bisikleta at sa'kin sumabay. Ang kalsada at kabundukan ay naghihintay. Araw ay nakangiti na at kumakaway. Kasama man ang mga tropa o kahit solo kayang-kaya. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Sarap mag-bike, tanggal ang iyong problema. Sarap mag-bike, tiyak mamamangha ka at magugulat sa makikita. Shout out sa brother ko. Maraming salamat. Tol! Mamaya dyan kami ulit. Kakain kami ng sanyupsal at saka alam mo na yon. Masarap sa una, lalo't pag tumatagal. Di mararamdaman ang pagod kahit hingaan. Magagandang mga tanawin ang naghihintay sa atin. Huwag ka nang babagal-bagal pa. Sarap mag-bike, tanggal ang iyong problema. Shout out Cyclist in Chain. Hello! Ayan. Arayat. Ay po. Shout out sa'yo, Ace Kabog. Kabog. Timbong kahabaan ng aeroplano. Maliit lang siya. Tingnan natin galing dito. Ha, medyo malayo-layo ng konti. Yan yung kabuuan ng aeroplano. Tapos punta tayo rito sa Pakpak. Ayun ang araya to. Yan. Yan, balik na tayo dun sa ano, plano. Dati raw dalawa yan eh. Kinuha na yung isa ko kung sino kumuha. Yun, sa wakas narating din. Parang 4 years in the making, 5 years in the making. Yun na, mission accomplished na kami sa aeroplano. Sayang lang, hindi ko na inabutan yung dalawa. Dati pag nakikita ko sa Facebook, dalawa yung picture. Balik na kami Balagtas ngayon. Medyo malayo-layo para ito, mga 30 kilometers yata. Ewan ko, pasa. Sabi ni Sir Ronnie, malayo pa eh. Pero okay lang, at least pauwi na kami. Yun, time check, 5:43. Nakaka 147 kilometers na rin kami ha. Malayo-layo yung nabiyahe namin. Pero okay lang, patapos na eh. Siguro mga mag-160 pagka... Ay hindi, mga 35 eh. So mga nasa 180 kilometers kami. Yun oh, pampabonus pa oh. May rainbow. Woohoo! Ganda.
Yun lang. Inaabot kami ng ulan dito sa May Paligi Elementary School. Ang lakas. Si Batman nakasilong pa eh. Pero kami nila Charles, nila Doc, nag-decide kami, dire-diretso na kami. Wala na. Ligo na kami sa ulan. Laban! Naku! Yari na naman yung jersey ko nito. Putik-putik na naman to. Di bali, kukusutin ko na lang mamaya pagbalik namin doon kay Sir Ronnie. Lakas oh! Ang sakit sa mukha ng patak ng ulan. Yan. Ang lalaki. Ay, salamat. Medyo humina-hina na ng konti ulan. Kanina, ang bagal ng takbo kasi tumatama sa mata ko. Sakit. Palabas na kami ng bahay, pare. Pahinara na rin pahinama nila. Pahinara na rin pahinama yung ulan. Yun, nakalabas na kami ng Pampanga. Bulacan na ulit to. Lapit na. Pagod na ako. Yan na, hindi na namin kinaya yung gutom. Stop over muna kami sa mabilisang labakit. Parang hindi mo yan eh. No, alis na agad kami. Isang mabilis na ano lang yun. Ha? Isang mabilis na lava cake lang. Yun, dito na kami sa bayan ng Baliwag. Yung paglampas ng tulay na yon, Bustos, Bulacan na. Eto oh. Yun, makakapagkape muna. At ako'y inaantok na rin. Yun, patumbok na kami ng Plaridel Bypass. Tapos siguro mga 30 minutes nasa MacArthur Highway na kami. Nagkape kami ng konti kasi ang ginaw na rin eh, tsaka naantok ako. So yung kape konti, tapos larga na ulit. Tapos nagsuot na rin ang kapote. Tuloy-tuloy pa rin yung ulan eh, hindi pa rin tumigil mula kanina. Giniginaw na nga rin ako. Nandilim dito papuntang Plaridel Bypass, halos wala kang makita. Ilaw lang ng sasakyan. Ito na, Plaridel Bypass na yung highway na yan, no? Sa kanan kami gano'n, tapos dire-diretso. Ang labas namin yan sa dulo, sa may Balagtas. Ito na, Plaridel Bypass. Dapat dito, dahan-dahan lang. Ang dilim, oh. Walang street lights dito, eh. Ang dilim, oh. Plaridel Bypass kapag kagabi wala kang kasabay na sa sasakyan. Medyo umiiwas ako dito sa gilid sa may guhit eh, kasi baka mamaya biglang lubog pa rin, hindi natin alam. Kasi yan, magiging maliwanag lang siya pag may mga dumadaan sa sasakyan, lalo pag may mga kasalubong ka kagaya niya, no? Ako yung nasa unahan ngayon, hindi ko alam kung nasan. Takot yung truck na gano'ng kalaki, oh. Hindi ko alam kung sino nasa dulo, pero si Doc nasa gitna kasi wala siyang headlight eh. Kasi ang plano talaga dapat hanggang 5 PM lang itong ride na to eh. Pero wala, inabot kami ng ganito. Hindi ako makagilid masyado rito, malalim yung guhit eh. Lakas pa rin ang ulan, no? Di pa rin tumitigil. Wala kanina, pero at least hindi na ganun kalakas o kagaya nung nagsimula yung ulan ng hapon. Takbuhan namin, saktuhan lang, 25 yan, no?
Kasi medyo madulas yung kalsada eh, so dahan-dahan lang. Kasi ito nga, yung gilid na yan, no? Yung semento uneven eh. So hindi ka pwedeng sumagad masyado sa gilid. Konting kabig mo lang sa kanan, malalaglag ka dun sa baba. Medyo nakakailang din dito sa Plaridel Bypass. Kasi two-way lang to eh. So pagka may dumadaang truck sa gilid mo, tapos may kasabay din sa kabilang lane, ramdam na ramdam mo sa gilid mo yung daan ng truck. Mararamdaman mo yung hangin eh pag dinadaanan ka. Tsaka medyo close ang dating. Mas lumakas yung ulan, no? Nakakatakot dumaan dito pag gabi, pag mag-isa ka lang. Naranasan ko nang dumaan dito dati nung nag-solo ride ako ng Minalungaw. Pag uwi, alas 9 ng gabi, andito ako. Ang dami sasakyan. Nakakatakot, lalo yung part na ganito pag wala kang kasabay na sasakyan, madilim. Tuloy-tuloy pa rin yung ulan. Whew. Pero okay lang, masarap pa dyan kasi malamig. Hindi siya maginaw, pero presko. Baka pala maglobat na yung GoPro ko. Ubus na rin naman ang power bank ko. So ngayon ko na sabihin, baka sakaling maputol bigla, sabihin ko na ngayon ang matandang kasabihan ng mga Kastila: ang mag-comment, mag-like at mag-subscribe ay swertihin. Ang hindi mag-skip ng ads, mas lalong suswertihin. Tignan natin kung saan nakabot yung battery. Ay, salamat, malapit na kami lumabas dito sa Plaridel Bypass. Kakaliwa na kami rin sa bandang unahan bago mag-toll gate. Medyo makakapag-relax na ng konti. Lumampas yun si Sir Ronnie. Tingnan mo, dun tuloy kami tatawid sa island. Bit bike kami banda ron. Kasi toll gate na yung unahan na yun, no? Oh, ano nangyari kayo? Dok, sumemplang ba? Sabi ko na lumampas. Sabi ko na nga ba lumampas eh. Oo. Sumemplang ka, Dok? Bakit? Ganyan, no? Sumemplang si Dok sa ganito. Yun, dito dapat yun eh. Ayan, no? Sa may Batman Trading, yan ang palatandaan. Ayun, yung Motolite, tas Batman Trading. Ito na, diba? Oo, bago na. Ay, salamat. Ito na kami sa Balagtas. Yun. Natapos na rin. Nandito na ulit kami sa Balagtas. Ayan, no, kitang kita. Walang daya. Alas 5 pala. At dahil dyan, dyan na namin tatapusin ang aming biyahe. Huwag kakalimutan ang matandang kasabihan: ang mag-comment, mag-like at mag-subscribe. Ang hindi mag-skip ng ads. Pati kayo sa sabay. Hanggang sa muli. Salamat.